Unya, so, kung kulang niya tawag tayo, inadarot, hindi man lang. Iya ba? Para talaga eh. Yasi na si Engineer Jumane. Okay, inadarot ko yung Madam Marites. Pati plato, takana. Sabi plato at takana. Ako pun kay ipusa. Pati sa'y abong. Agay-ay tuta. Kasabi lang misis. Ako ni amoy malinis. Nakatapanes. Kung sa tika, nasabihan, katawan ko Diyos. Naninin mo, sa asawa yung walang tungkitan, nubing-bilang, ni Jesus. Sos Maria Jose, ang napulit gagawin to. Ipamilula! Kapag na asawa yung kinagkatuwangan nyo. At tanggapin mo muna to. Kung sa tika, si kanina luto. Kaya ang napulit gagawin to, nubing-bilang. Sos Maria Jose. Okay, kanyan mo na yan eh. Ipamilula. Puntan sa pagkagawa to. Man ang sikli. Nubing-bilang kung sa tika. Sos Maria. Ate, papagan na ipawin mo lang. Ate, yung gabi mo alam ipawin. Wala na yung musil. Ipapagan ka ini, ipawin lang natin at nasa may juga mo. Hindi ka. Di ba isang na barang kiling kapitan? Ay, barang ka? Oo. Ate, barang siya ipawin. Ipawin. Sige, malinis kasi ito yun. Ate, mamaya may supapanglisan mo. Papalisan mo niya mamaya ka. Taga-taga. Palisan mo na rin. Isang manito ka. Narami ang buka. Wag nilanan. Huwag na rin. Bakit mo na? Bakit mo na may bukaw?